Isa pong pinagpalang Saturday morning, mga katots at mga ka-quarantine. Uy, exciting itong ating ngayong magiging pagninilay sapagkat ang ating pong simpleng tanong ay, nasisiraan ka ba ng bait? Oh, yes! Baliw ka ba? Bakit po yan ang ating pagninilay? Kasi ang ating pong gospel, hinango kay San Marcos, Kabanata 3, mga talata 20 hanggang 21, napakaikli, pero napakaganda ng sinabi. At ito si Lord ang kanilang tinutukoy dito. Nang mabalitaan nyo ng kanyang mga kamag-anak, pumunta sila roon upang kunin siya dahil maraming nagsasabi na siya ay nasisiraan ng bait. Wow! Yun ang sinasabi tungkol kay Lord. Isipin nyo, itong mga nakalipas na kabanata ni San Marcos, yung mga ating mga gospel, itong mga nakalipas na araw, ang ginagawa lahat ni Lord para sa iba. Tingnan nyo ang naging resulta. Ang tingin nila, baliw siya. Bakit? Kasi hindi na niya iniisip ang sarili niya. Pagod na, hindi pa nakakapahinga. Pero pag lumapit ang tao, gagawin pa rin ng Lord ng paraan. Kasi sabi doon sa umpisang talata, pag uwi ni Jesus, umuwi na si Lord no, siguro magpapahinga na nga eh. Muling nagkatipon doon ng napakaraming tao, kaya't hindi na sila nagkaroon ng pagkakataong kumain pa. Wow! Ay di ang tingin, baliw. Ay, alam ninyo mga kapatid, napakaganda nito sapagkat kaya ang tanong ko ay, nasisiraan ka ba ng bait? Alam niyo sa katotohanan lang, ang isang tunay na sukat ng ating pagiging tunay na mananampalataya ay kung tayo katulad ni Lord, ay talagang nasisiraan nga din ng bait. Sang-ayon sa panukat ng mundong ito. Bakit? Iyon na, pamimigay mo pa dahil may nangangailangan. Anong tawag na yan sa panahon ito? May pera na, naging bato pa. Ang sabi nila, ay baliw. Di ba? O halimbawa ay, wow, ganda naman ng girlfriend o ang pogi ng boyfriend. Ay, nagpare. Ay, nagmadre. Uy, baliw. Isinantabi yung sarili para sa iba. Sa mundo natin, anong tawag? Baliw. Kung iisipin natin, kung gusto nating maging katulad ni Lord, di kailangan maging ganun din tayo. Na, ang tawag ng iba is non-conformist. No, hindi dahil sa sinabi ng iba, hindi dahil siya ang nakasanayan, hindi dahil siya ang uso, hindi dahil siya ang kapanahunan, kundi dahil siya ang tama at mabuti. Siya yung sang-ayon sa Diyos. Yung iba kasi sinasabi, kami mga non-conformist din kami. Kaya hindi kami nagaya sa iba. Hindi original yan. Original kay Lord yan. Kasi yung kay Lord is beyond the human. At ito mas maganda kasi yung mga tunay na non-conformist, kasi tinan nyo ha, yung likas sa ating lahat, sariling iniisip. Maraming nagsasabing non-conformist sila, pero lagi yung gusto nila. Hindi ho, luma na yan. Ang tunay na non-conformist is katulad ni Lord. Na kahit ito ang likas sa iyo, sa isipin ng sarili muna, ang inuna niya ay yung iba. Wow! Ano sagot niyo? Nasisiraan ka ba ng bait o nasisiraan ka ba ng bait? Si Bishop, may pagkabaliw, At nakakatuwa sapagkat, ewan ko, talagang ganun nga kahit ikaw, mismo sarili mo, mapapaisip ka. Ako, nung isang araw, sinuwerte, may nagbigay. Kilala mo po ang sarili mo. Nagbigay ng amount of money. Siyempre, tuwan-tuwa din naman ako kasi tinanong ako, Bishop, may kailangan ka ba? Ako naman, medyo kuwang-kuwa ng kaunti, pakyut din. Wala naman, simple lang ang buhay ko. Di binigyan. Kahit wala ang sabi ko, malaki-laki din ang bigay. Kaya lang, hindi tumagal. Bakit? Marunong si Lord Nabigyan ka, biglang lalapit na nangangailangan. Alam niyo, sa isang taong siguro ang iisipin ay, akin na ito. Pag may nangangailangan, kung ikaw ay Kristiyano, dapat iba ka. Hindi iyo yan. Kanila yan. Ubus nga Pero alam niyo, ako man baliw sa ginawa ko. Masayang baliw naman ako. Sayang baliw. Kasi ganyan talaga ang buhay akong feeling ko tuloy, nakakasunod ako kay Lord. Kasi baka sakali sa ibang mata, ako'y baliw sa tingin nila. Pero mahalaga niyan, pareho lang kami ni Lord. Sapagkat yun din naman ang hinihiling sa ating lahat. Okay? So sige po, sana ang mga nakikinig sa akin dito ay kasama kong nasisiraan ng bait at handang ibahagi ang katotohanan ito. Okay po? So punta na tayo sa ating mga pagbati. Babati natin siyempre
belated happy birthday muna sa isa nating top fan, si Ate Bebot Isidro. Happy birthday. Gayon na rin sa mga apostolado ng panalangin, Sister Mirna Leal, Milagros Aguilar, at Marilyn Pereira. Happy birthday sa inyo. Gayon na rin ang happy birthday kay Adolfo Baldago, kay Zen Hamilia Abetria, Rosana Cabillo, Angelica Nang Nalipa, Hannah Revilla, Katrina Barrion, Tess Espinili Tailo, kay Roy de Guzman, kay Lizette Ann Padilla, kay Ren Dulay, kay Elmer Vazquez, Geraldine Rodenas, Maria Belinda Redon, Russell Cabral, Mary Layag, at Chato Chua Castillo. Happy birthday sa inyong lahat. Dami nyo. At special shout out, kahapon kausap ko sa video, kina Doktora Cherry, Jan at Pingoy. Gayon na rin po kay Kiko Manguera at kay Jopay Perme. Uy, labi-dabi. Happy anniversary. At syempre po ang ating pong pag-anyaya sa inyo lagi. Syempre, hindi naman mababago yan. Always be cyber missionaries, evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day at ang ating YouTube channel na TFTD, Blessed and Blessing. At ito, sasabihin ko sa inyo, sa ating mga baliw, ang hindi natin nalilimutan. Always be blessed and be a blessing.